Gagawa tayo ng Oreo Pandesal or Cookies and Cream Pandesal. Para sa written ingredients, please check description box. In a bowl, i-combine natin ang evaporated milk, egg, vegetable oil, and black food color. Kung wala kayong black food color, pwede nyo i-combine ang green, blue, and red food color. Pero kung ayaw nyo maglagay ng black food color, ay pwedeng plain lang ang kulay ng ating pandesal. Tapos, i-mix lang natin. In a separate bowl, combine all-purpose flour, sugar, salt, and instant dry yeast. Haluin natin. And then, i-combine natin ang dry and wet ingredients. Haluin natin na mabuti until maging dough ito. Ngayon naman, mag-lightly grease tayo ng ating countertop or kung saan ka magmamasa ng iyong dough. Ilagay na natin ang ating dough sa ating countertop. I-knead natin ang dough for 10 to 15 minutes until maging smooth and elastic ito. Again, ang dough natin ay sticky. Huwag kayo matempt na magdagdag ng harina para hindi tumigas ang ating tinapay. Pero kung may mixer kayo ay pwede nyong gamitin para hindi kayo mahirapan sa pag-knead. Kung may scraper kayo, magandang gamitin din kapag nagni-knead para madaling ma-scrape yung dough kapag ito ay dumikit sa ating countertop. Ayan, smooth and elastic na ang ating dough. Ayusin lang natin at ilagay natin sa bowl na lightly grease. Takpan natin ng medyo basa na cloth at ilagay natin sa warm na area ng bahay and let it rise for 1 hour and 40 minutes. After 1 hour and 40 minutes, eto na ang ating dough. And remember, huwag magpa-over-rise ng dough. I-punch down natin para ma-deflate ang dough and to release the gas. Tapos, stretch natin ang dough into a wide square. I-form natin ang dough into a baton or a log. I-cut natin into 12 equal parts, pero kung gusto nyo ng marami at maliliit, pwede nyo i-cut into 16 equal parts. Bilugin natin ang mga nakat na dough. Ayan, nabilog na natin. Ngayon naman, i-coat natin ng crushed Oreo. Ang palaman ng Oreo ay tinanggal ko. And then, ilagay natin sa lightly greased na pan. Kung solid ang palaman ay pwede mo nang ilagay sa dough. I-flatten lang natin into a circle, ilagay sa gitna ang palaman at isil ito. Ako mamaya na ako maglalagay ng palaman dahil malambot ang gagawin kong palaman. Takpan natin ulit at mag-final rise tayo for 40 minutes. After 40 minutes, nagdoble na ang size nito. Mag-sprinkle tayo ng extra crushed Oreo on top. At dahil hindi tayo gagamit ng oven sa pagluto ng ating pandesal, mag-preheat tayo ng kaldero for 5 to 10 minutes over high heat. At huwag kalimutan maglagay ng metal na mapapatungan sa loob. Isa lang, takpan at lutuin natin over low heat for 15 to 20 minutes. And yes, ang recipe natin ay pwedeng lutuin sa oven talaga. After 20 minutes, eto na ang ating pandesal. I-check natin ang bottom. Ayan siya, hindi lang halata na medyo brown na yung ilalim dahil sa kulay ng ating pandesal. Palamigin na muna natin ang mga tinapay at gawin na natin ang palaman. Para sa Oreo filling natin, i-whip natin ang chilled na all-purpose cream until mag-double ang size nito. Kapag nagdoble na ang ating cream, ilagay na natin ang palaman ng Oreo. Maglagay din tayo ng powdered sugar.
And yes, pwedeng gumamit ng regular na white sugar. Haluin lang natin ng mabuti. Again, pwedeng gumamit ng regular na white sugar. Powdered sugar lang ang gamit ko para hindi siya agad maging runny. Ngayon naman, ilagay na natin ang crush na Oreo. I-fold lang natin ang crush na Oreo sa ating cream. Kapag malamig na ang ating mga tinapay, gumawa na tayo ng butas. I-wiggle nyo ang stick sa loob para malaki ang space. Tapos, lagyan na natin ng Oreo filling ang ating tinapay. Siyempre, mas madali kung gumamit ka ng pastry bag sa paglalagay ng palaman. Ayan, eto na ang ating Oreo Pandesal. Pwede mo nang idagdag sa pandesal negosyo ninyo. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Ayan siya. Oreong Oreo. Ang sarap. Yum. At yung ating bread, napakalambot. Tinikman ko siya na bread lang. So, hindi ko siya masyado na-appreciate kasi nga, syempre, pandesal. For me, nothing special kasi nga, plain bread lang siya. Pero ito, na may palaman na, so yummy. Alam mo yung, malinamnam siya. Ganun. Siya sarap. Parang masarap din itong malamig. Feeling ko lang. Sarap. Oh my. Talaga. Kung meron kayong ibang recipe ng bread ninyo, okay lang, yun ang gamitin nyo. Tapos, kung meron kayong ibang recipe ng Oreo filling, okay lang talaga. Ito ay idea lang talaga na pwede ka pang mag-create ng iba't ibang klase ng pandesal. Diba? Alam mo yung nandyan lang sa harap mo yung mga ingredients, pero hindi mo alam na, ay, pwede pala. O, eto, may pandesal na tayo na Oreo. Kung hindi nyo gusto yung Oreo, pwede ibang biscuit siguro. Basta maging cookies and cream lang yung dating niya. Okay lang kahit kahit ibang crackers ba o biscuit. No. Oh my god, so yum. Talaga. Sarap ng Oreo. Sana magawa nyo. Gusto ko talaga na matry nyo. So yes, pwedeng gumamit ng all-purpose cream na flour or bread flour. Okay lang. Sarap. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ako, nagustuhan ko talaga. Promise. So, ayan. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 12 pieces. Ang cost per yield ay 9 pesos and 41 cents. Pwede mong ibenta ng 15 to 20 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mango cake ni Miss Lovely. At eto naman ang kanyang mga donuts. Mango Graham Float by Miss Asha. At eto naman ang kanyang mga cakes.
Eto naman ang mga cakes ni Miss K. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Salamat at sinishare ninyo ang mga ginagawa ninyo. Salamat at pinapakita ninyo sa ibang tao ang talento ninyo. Inspirasyon talaga kayo ng marami. Lalo na sa mga walang hanap buhay ngayon. At least man lang sa simpleng gesture, ma-inspired at ma-encourage natin sila na gumawa din at makapagnegosyo. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!